for today's vlog guys, mag-unbox tayo ng Chining! Humidifier. So, ito yung humidifier guys. Kakarating lang niya. Actually, nung nakaraan pa. Pero ngayon ko pa lang siya i-unbox kasi nga gusto ko siyang gawan ng reviews. Ayan. So, pinaano ko muna siya doon sa baba. Hindi ko muna siya kaagad-agad in-unbox kasi, di ba, para patay muna yung germs dyan or virus dyan. And, na-disinfect ko na to guys. So, ito yung ultra-wave humidifier. UltraSonic wave. UltraSonic wave humidifier guys. So yeah, unbox natin siya. Oo nga pala guys, nabili ko siya for only 568, not mistaken. Ewan ko, basta lalagay ko dito guys yung price niya if ever na gusto nyong bumili guys. Ayan. Check nyo na lang po yung description box. Okay. So, ayan, mag-unbox na tayo. Okay. Kailangan natin ng scissors. So, unbox na natin siya. Ayan. Kung may mga naririnig kayong sasakyan dyan, pagpasensya nyo na po. Ayan. So, paano pa natin ito simulan? Hamshi. So, ilalagay ko na lang po sa description box kung saan po sang shop na bili. So, ito na siya. Ganito yung kulay ng in-order ko. Ganyan. Ganito guys. Kaso hindi siya available, kaya nagpalit ako ng pink. Pink na lang yung kinuha ko. So, let's see kung maganda yung pink. Ayan. Ayan siya, guys. Ganyan siya, oh. High efficiency air purification. Nag-improve din siya ng air quality at saka care for health. Ayan, kung meron kayong mga ubo, ganyan sipon. So, pwede kayong maglanghap ng, ng air netong humidifier kasi naglalabas siya ng cool mist. Ito na siya. Wala siyang libreng guys, ha. Wala siyang libre. Ito na siya. Ayan na. Wala na. Wala na siyang laman. Meron lang siyang, ano ba to? So, instruction manual. Meron lang siyang ganyan. And ito na yung pinaka-product nila, guys. Ayan. Okay lang na pink yung pinili ko. Ayan. Wow, ang ganda. Parang baby pink yung kulay niya. So, ito na siya guys. Ang ganda. Ang ganda ng kulay niya. So, bukod sa bubble wrap, naka-plastic pa siyang ganyan. Ay. Ayan. Ang ganda, guys. As in. Ito siya, oh. Ayan siya, guys. Ang ganda niya. And ito yung kanyang saksakan. And ito yung double nozzle na, niya. Ayan. So, ipapatong mo yan siya dito para dito niya ilalabas rin yung kanyang usok. Usok ba yun? Yung mist na, guys. Ayan. Ayan, ganyan siya guys. Pwede mo siyang gano'n pwedeng pa ganyan guys. Ayan. Magkaibang directions. Pero ang cute ng pink guys. Sobrang ganda ng pink. Ayun o. Wala siyang any issue na nakikita ko. So far, wala pa naman. Wala pa naman akong nanonotice. Ayan, natatanggal siya guys. Tapos, ayan. Ganyan guys. So, ayan siya. Ayan. So dito mo ilalagay yung water. Yan, ipapaganyan nyo siya. Tapos, ayan, dito mo ilalagay yung water mo guys. Tapos, ito, yung dito niya, ayan o. Itatapat mo lang siya sa dito guys. Ayan. So, ganyan nyo siya. Tapos, iganyan nyo para secure na hindi matatapon yung tubig. Ayan, meron din siyang ganyan diyan. Sobrang cute na to guys. Ang ganda ng pink. Nag-iilaw-ilaw din siguro to. So, mamaya, ipitest natin siya. Ayan. Tiyanan! Ang ganda! Ang cute! Ang ganda! Okay naman siya. Wala naman siyang mga cracks. Ayan o. Sobrang cute niya guys. Ayan. Ang ganda-ganda. And ito yung saksakan niya. O. Bagong-bago siya guys. Ayan guys. Dahil nga wala siyang libreng water-based oil, bumili ako sa Zenzas ng separate na oil. Sa Zenzas ko to nabili guys, 300 pesos lang. So, ang scent nito is forest bamboo. Ayan, ito yung nilalagay natin sa water nito. Pag nilagay natin siya ng tubig, nakaka-relax to guys yung pinili ko kasi forest bamboo siya, more on nature, ganyan. Para kang nasa garden, para kang nasa forest, gano'n. Try natin siya mamaya pag nilagyan na natin siya ng tubig.
So, isasaksak na natin siya.